Good morning mga Lods. Bali ngayon ang scope namin is mag-set up muna kami ng fire alarm dito o FDAS sa isang warehouse dito sa client namin sa Dasmariñas, Cavite, Langkaan. So nandito na yung team namin sa loob. Bali naglalatag na sila ng pipe. Samahan nyo kami sa namin guys sa adventure namin ngayon. Ito yung mga gamit namin, pipe, ladder, tsaka yung cone para hindi labas-pasok ang mga tao sa area ng ginagawa namin. Lods, bali nandito yung team namin. Bali nandiyan sila sa taas. Ang mahirap dito sa trabaho namin, medyo akyatin. Ayan o. Kasi kailangan sa taas namin padaanin yung piping namin kasi maraming stocks. Ayan, mga lods yung kasama namin o. Si Sir Sam. Ito si boss ano. Ano pangalan mo? Si Sir Jeric. Yan yung technician ng magaling na Mandaluyong. Lods, saan ka sa Mandaluyong, Lods? Lods, saan ka sa Mandaluyong? Sa labas. Saan? Sa labas. Hindi sa loob ah? Hindi, sa labas tayo. Oh. Hindi pa may galatag ng pipe sa taas. Kaya medyo madumi kasi medyo may kalumaan yung warehouse. So maraming bagiw. Kaya yung damit namin o katawan namin napaka putik na eh. Ito naman si Sir Sam, yan ang trabaho niyan, taga bend lang ng pipe. Kaya sa matapos ng project yan, taga bend lang yan. Tagaliko lang ng tubo yan. Lods! Basta kayo dyan! Okay lang, okay? Lods! Kanina pa yata dyan ah. Ha? Petix yata Lods ah. Lods! To. Kamay mo oh. LC. Mga Lods, bali continue pa rin yung aming piping, wrapping in. Medyo mainit dito sa loob ng warehouse. Si Sir Jeric. Si Sir Jeric ng Mandaluyong. Tsaka si Boss King, Mandaluyong din. At tsaka si Sirens. Ito yung team leader nila oh. Bading. Pero mga nang lagaan eh. Sir King, hindi na magbabox dyan, Sir King? Hindi na magbabox dyan? Wala ng box? Ha? Huwag na. Oo, dito may pinakamalan yan. Wala tayo ng mobile. Sige, Sir. Si Sir King pa. Yan yung magaling ng Mandaluyong eh. Ha?
Ano ginagawa mo, Bayaw? Up, sir. Talaga na happy yung ano. Mga pinagbabawal na technique? Hindi ba bawal yan? Hindi naman yan. Ano talaga yan, sir, eh. Si Rojo. Ah. Ito yung mga kasama ko ngayon. Hindi ka ng bagya dyan. Lods? Ah, alright, Lods. Bali, magkikibul pooling na kami. Ano ang pangalan ng mga whatsapp? Bill at saka all point. Call point tsaka yung bell. So, magkikibul Ano, call pooling na point? kami. Almost done na yung CP. Lagyan mo CP, call point. Almost done na yung piping namin. So, magkikibul pooling na kami. Yan, all point. Medyo madilim dito sa area. Kaya, kailangan ng ilaw. Ingat, sir. Bali, maghahata kami ng 4 na wire para sa bell at saka sa call point. Ito, dalawang electrical Ayan, dyan tape. sa taas na yan. Dayuhan mo ate sa ano, kung dito pala yun. Hindi ako ang oh, masking tape. Tapos, yung itong ano. Ito, lagyan tagging, ha? yung tagging lang. Puti, ano yan, puti yun. Ha? Puti, Hindi. ba? Kunin mo. Kahit itin. Basta isang tagging lang, yun dalawa. Okay. Dalawa, tapos isa. Bali, mula dito sa panel namin hanggang doon sa ibabaw. Ayan, tatakbuhan namin yan ng 4 na wire. Kasi sa call point at saka sa bell. 2 wire sa call point at 2 wire sa bell. Sa siren. Hanggang doon, dulo. Bali, ito yung panel namin. Yung iba may kable na. Ano siya? Galvap na. Bali na may kable na pala yung gano'n sa ibabaw. Mag-i-splice na lang kami sa ibabaw. Sam. Gisingin mo si King. Sabi mo naginip. King, alas 8 na. Gisingin mo, alas 8 na, oh. Gilaw na. Ayaw mapatayin ko. Saan mga ilaw to? Ano oras na? Chef, sir. Kaya ka ng discussion. Naligo na kami ipapasok na. Puti kaya pa tumayo to. Alright, good morning Cavite. So, bali second day namin sa project ngayon dito sa Dasmariñas, Cavite. So, ito yung hotel na kung saan kami nag-stay. So, ito na yung mga team namin. Naka-prepare na kami kasi alas 8 yung time in namin sa trabaho. Ayan. Ito yung tinutuluyan namin dito pagkagabi. Kaya lang yung mga kasama ko hindi yata nakatulog masyado kasi sobrang lamig, hindi hininaan yung aircon. King, paano hindi ka nakatulog? Nakatulog ka ba? Sobrang lamig.
Malamig, kaso balastik. Patayin mo nga yun. Wala nagpatay ng aircon eh. Naghina. Ito yung mga kasama ko dito guys. Bali, 6 kami dito ngayon. Ayun yung isa oh. Hihintay na pala sa labas. Si Boss Vincent. Tara guys, kami ibibiyahe na. Alright guys, bali ito yung second day namin dito. Bali last day din namin. Pagkakabit ng FDAS dito sa kliyente namin. So, nandito na kami ngayon sa panel. Determination na kami ngayon. Ang panel namin. Kaya lahat ng kasama ko, may kanya-kanya ng ginagawa. Yung iba nandun sa dulo. Yung dalawa. Yung isa nandun sa taas. Kung saan kami kumukuha ng supply. Yung dalawa nandito. Si Sir Vincent kumukuha ng 220 lines sa ibabaw. Kasi baka makuha yun sa ilaw. Pagpatay ng ilaw, patay din yung power ng panel. Kaya dapat makuha namin yung main line sa outlet. Takot yata. Yan yung master electrician namin. So guys, bali termination na. Kung mapapansin nyo, yung nag-terminate namin nakatingin sa manual o diagram. Kasi ako, ang pinag-terminate ko yung mga bago. Gusto ko kasi lahat ng kasama ko marunong. Kaya sabi ko, basahin mo yung diagram tapos i-terminate mo na. Baga hindi namin tuturuan. Bahala siyang paganahin yung device. Kasi ako, lahat ng mga bago sa amin tinuturuan ko mula sa piping, wiring, termination, configuration. Tinuturuan ko lahat yan, lahat ng bago. Kaya kahit wala yung nag-determinate sa amin, lahat marunong. Mahirap kasi yung sa company, isa, dalawa lang yung marunong mag-terminate. Dapat lahat marunong. Pati sa tester, lahat. Electrical, marunong dapat lahat. Kaya yung ibang mga bago na hindi marunong, tinuturuan namin yan. Unlike sa ibang company, kung sa piping ka lang, wrapping in o wiring, doon ka lang, hindi ka pwedeng humawak ng mga device. Ganoon sa ibang company, pero sa amin hindi. Mag-aral ka habang nagtatrabaho ka para after 3 years, 5 years, master mo na yung mga configuration tsaka mga setting. Hardware tsaka software. Dapat pag-aralan yan. Hindi yung ibang company ayaw magturo dun sa mga helper. Kaya yung iba 10 taon na helper pa rin. Dapat 1 taon lang technician ka na rin talaga. Marunong ka mag-configure. Kaya ito si Lods, bago lang sa amin ito, siguro 2 weeks pa lang. Tinuturuan ko na yan. Lods. Dali. Basahin mo. Kayo mag-determinate yan. Kasi sir. Kaya nyo ha. Kung pasasabugin yung panel. Basta yung 220 lang, ingatan nyo dyan. Huwag mong ilalagay sa ibang terminal yung 220. Sunog yan. K1 na kapitan sir, di ba? Doon lalagay. Power muna source. Ano sa ano sir? Loads, okay na? Wala.
Ayan yung dalawang bago. Magkasabay yan magka-batch. Sabi ko, pagtulungan nyo yung diagram, pag-aralan nyo. Ayaw namin turuan, bahala sila. Pero pagkahapon na, tanghali at hapon na hindi pa rin makuha, yun, tinuturuan na namin, ina-actual na namin. 2 oras, hindi na madali yung diagram, saka namin tuturuan. Kasi baka abuti na maghapon, hindi makuha yung diagram, ay sayang yung oras namin. Bali, ang nilagay kasi namin dito guys is beam. Ayan o. Beam na smoke detector. Ayan. Tumakbo yan dyan. May kanya-kanyang zone yan, yung beam na yan. Yan yung siren namin. Ballpoint panel. Ayan. Ayan, Lods. Turuan mo yan, Lods. Ito yung master namin eh. Ayan. Siya yung team leader namin dito. Kaya sabi ko turuan yung mga bago. Yan. Dito eh. Mag-aral ka habang nagtatrabaho ka para after 3 years, 5 years. Master mo na yung mga configuration tsaka mga setting. Hardware tsaka software. Dapat pag-aralan mo yan. Hindi yung ibang company ayaw magturo dun sa mga helper. Kaya yung iba 10 taon na helper pa rin. Dapat 1 taon lang technician ka na rin talaga. Marunong ka mag-configure. Mag-aral ka habang nagtatrabaho ka para after 3 years, 5 years. Master mo na yung mga configuration tsaka mga setting. Hardware tsaka software. Dapat pag-aralan mo yan. Hindi yung ibang company ayaw magturo dun sa mga helper. Kaya yung iba 10 taon na helper pa rin. Dapat 1 taon lang technician ka na rin talaga. Marunong ka mag-configure. Mag-aral ka habang nagtatrabaho ka para after 3 years, 5 years. Master mo na yung mga configuration tsaka mga setting. Hardware tsaka software. Dapat pag-aralan mo yan. Hindi yung ibang company ayaw magturo dun sa mga helper. Kaya yung iba 10 taon na helper pa rin. Dapat 1 taon lang technician ka na rin talaga. Marunong ka mag-configure. Yan si mga buddy, ilan mo kami? Si Boss Jeric Mapagmahal ang titira ngayon ng panel. 27. Jeric Mapagmahal, 27. 27. Tiranoy. Pero yung magaling sa Mandaluyong eh. Galing mo. Ang dalawang daw ba labas? Sama sa Mandaluyong sa loob to. Loob. Tabi lang daw sila dito eh. Tabi. Oh. Hindi nga direct. Malapit kayo din. Ganda mo Jeric. Ganda mo Ang yung haba niyang gadi. wiring sa loob ha. Bukasan mo yan. Para naka-harness. I-harness Ang yun. haba. Hindi, ito. Yung tansunan nilabas mo. I-harness mo yun ano. Wiring mo para magandang pagmasdan. Terminal niya ba diyo? Gandang lalaki, pangit lang gawa. Pangit yun. May chicks ka pa sa bahay niyo. Diyan ha. Testerin mo yun ha. Vince, testerin mo muna bago i-power up yan. Buhay ka niyo? Ha? Buhay niyo. Sende. Testa nga niya. Hindi pinapatay mo sa mga batang niya. Tulong yung magbayaw ano? No. Ito, joint force ng dalawa.
Bali, testing. Testing. Di hinaharangan yung beam. Yung testing. Nag-fault? 15 seconds. Ayan, okay na. Nag-bolt? Ilang second? Bali, tapos na. Okay na to. So, magte-testing na lang. Sam, yung film mong gamitin mo. Hindi ako siyang film, pre. Yung pakabobet, express. Testing. Bali, harangan yung beam. Ball. Nag-fault na? Oo. Okay, 15 seconds. Reset. Set lang. Okay na yan. So, ha? Dali mo yung baba. So, tapos na kami guys. Balik na lang kami sa isang araw for turnover. Na-testing na rin namin lahat. Alright mga lods, bali tapos na kami. So back to Manila na kami. Back to Manila na. Kakabila na ng gamit. Ito, patayo lang yan. Yung ladder, hindi pwede paiga. Ha? Pasok ko sa loob niyo. Para dyan mo lang. Dito mo kasi. Dito mo kasi.